Good morning mga ka-Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. Nandito po kami sa Baluyot at nandito kami sa sibuyasan ni Sir Cyril Tagulaw, no? Yan. At sir, anong masasabi nyo sa paggamit ng ating Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer? Ayun, umunlad naman yung sibuyas, yun yung tungkol sa mga rabas. Tumigil silang kumain. Tapos yun, pinaunlad niya yung sibuyas. Dati ito kasi maraming uod. Tapos simula nung nag-spray ako ng yung Grower Bet 1000, tumigil silang kumain ng sibuyas. Parang uminto sila na kumain na yun. Maganda naman yung sibuyas. Ayun. Ano pang ginagamit mo diyan ngayon, sir? Gumagamit ka pa ba ng ibang mga kumbaga yung dating ginagamit natin? Matagal yung simula nung naumpisan kong nag-spray ng yung Grower Bet, yun na lang ini-spray ko. Hindi na ako gumagamit ng iba na Ayun. 3 days. So, yung spray yung dito. Ayun. Kasi maganda naman yung naobserbahan ko nung nag-spray ako. Tumigil yung mga kasi ang karamihan dito sa amin. Yung yung harabas na sinasabi nila. Opo. Yun ang problema namin dito nung nag-spray kami ng ganun, nung Grower Bet, tumigil silang kumain. Ayun. Narinig po ninyo mga ka-farmer, ka-Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. Galing na mismo sa bibig ni Sir Cyril, na ang kakayanan ho ng Growers Bet 1000 plus hindi po natin matatawaran. Tipid ka na, di ba, sir? Yung alam mo yung mga yung mga nagsisilupin na tawag doon, yung mga dulo-dulo na yung mga dulo-dulo, matatanggal yung mga dulo-dulo. Yung mga nagda-dry, sir? Nagda-dry, tatanggal. Ayun. So, tapos gagawa siya ng bagong daon, pasibong na daon. Yun, grabe. Tignan ninyo mga ka-farmer, yun lang yung spray ko. Ilang days na akong di nag-spray ng mga stock kong gamot na hindi ko na ginagamit. Ito na yung mas tipid pa. Ang laking tipid, sir? Oo. Grabe, laking tipid sa gastos, laking tipid sa trabaho. Diba? So, Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. Ayan, si Kuya LP, ayan na mismo. Ang ating technician, si Kuya LP. Ito na po ang gamitin natin, Growers Bet 1000 plus. Dahil lahat ng mga problema dito, ito lang ang nakasolve, Growers Bet 1000 plus. Kaya tagkilikin po natin. Number to call. At ito ang ating number, 0928-539-8235. Growers Bet 1000 plus. Ayun mga ka-Growers Bet. At thank you, Sir Cyril. Salamat at to God be the glory ho. God bless. God bless everyone. God bless the farmers of this land.